So, ginanyan na siya. Meron siyang sample. Hey guys! Welcome back to my channel. So, ayan guys, magandang hapon sa inyong lahat. So, today dumating ang aking order na 21 Series 4D. Isa siyang overlock machine. Siya yung gumagawa ng mga ganito natin. No? Nag-overlock na yung mga hemming, kumbaga. So, mag-unbox ako guys today. So, ayan yung itsura niya. Okay, I'm so excited guys. Kahit hindi pa ako marunong gumamit nito, pero syempre, kaya nga ako bumili para matuto, 'di ba? So, wait lang. So, ayan siya. Meron siyang ayan, manual guidelines. So, diyan tayo matututo. Or di kaya sa YouTube, doon naman ako natututo. Hindi naman ako talagang magaling manahi guys, pero syempre, pag natutunan, syempre, kahit paano, di ba, matututo ka. So, ito yung parang trash bin niya. Pag ka, di ba may cutter yon. So, ito yung trash bin niya. Tabi-tabi lang muna natin ito. Ito yung available sa Taiwan. So, ito yung kinuha ko. Baka malay mo, di ba, Majira, wala tayong mga parts, di lagot tayo. So, ito yung kinuha ko kung anong available. So, ayan. Meron siyang pagjakan kasi electric siya. Meron din yan, ganyan yung machine ko. Ganyan din yung isang, yung sewing machine ko. So, ayan, meron siyang dust bag. Okay, I'm gonna lift this one out. Okay. So, ganito yung itsura niya. Tignan natin yung camera. Ganito yung itsura niya, guys. Ayan. Okay. So, ginanyan na siya. Meron siyang sample. Okay. So, actually, hindi ko pa alam gamitin to. So, hindi ko pa masasabi. So, ano lang tayo, unboxing. So, ito yung mga tensions niya. Ayan. Anong meron dito? So, dito yung makuhold yung niya. Yung mga threads sa may likod. Ganito yung likod niya, guys. Ganyan. Tapos, dito yung on and off. Tapos, yung saksakan. Yung connections. May adjust kung anong length or something ang gusto mo. Ito ata yun. So, ganun siguro yan. Yes. So, ganyan lang guys. Pwede mong i-open to, I think. I-open natin ito. Tingnan natin kung maganda. Uy. Okay. So, shit like this and open. Ayan. But, walang mga tools? Not sure. Ay. So, tignan natin anong meron sa oh, okay. So, ito yung mga niya, cleaning kit siguro. May mga din siya dito. Ayan. May tweezer siya. Ito yung, alam ko, ito yung pang thread. Yun yung nakita ko sa video, pang thread sa mga ito, I don't know what's the use of this. And this too, I don't know what's the use. Oh, so may free siya needles.
Ito yung panlinis. So, yun lang. Dapat ito, meron siyang free thread. Yun yung mga nakikita ko sa mga napapanood ko na video. Meron silang, mga free na thread na dito. Kaso, dito wala. Pero, naka-thread na siya. Ito. Trined na nila. Para hindi siguro ako mahirapan na ganon. So guys, hindi ko pa siya alam gamitin. Aaralin ko muna. Then hopefully one day makapag-video ako about this overlock machine. Guys, ang ating unboxing. Thank you guys for watching. Please like and subscribe. See you on my next one. Bye. Ever since the day that you